paano ba natin na-achieve tong dream big bike natin. Hindi pa naman natin na-achieve yung dream bike talaga natin, pero wala pa naman tayong na-achieve na dream big bike natin. Kaya as of far, ito pa lang boy ang nakuha natin, ZX6R. Pero ang dream big bike ko, pangin ako, ang lambot. Paano ba gumamit ito? Ikaw nga boy, hindi ko alam boy. Tanga-tanga eh. Bali kasama natin si Boss Ray na Z400. Ayan, sakto. Sakto, okay na yan. Ang pangalan mo? Juros po. Taga saan ka? Rizal po. Rizal, Dagupan lang. Sa Facebook eh. Hindi ako yun. Ay, sticker. Taga saan ka boss? Ito lang po, Pantal. Malapit lang pala. Thank you, boss. Ito pa, isa, kuya. Yan, thank you, shoutout. So what's up guys, Team Motovlog here nga pala. Yes, we are back again for another video. Woo, I'm back again guys. Tagal-tagal natin di nakapag-motor guys. Tara, pag-usapan natin kung paano natin nakuha itong ZX6R natin, ating big bike ngayon. So tara guys, let's go. Sheesh, we are back again. Haha, yes. Woo, miss ko mag-vlog guys. Kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Motovlog here nga pala. Sheesh, parang panibago lahat to Almost 1 month tayong di nakapag-vlog guys. Pwede na. Grabe, solid boss. Tara natin kasama natin sa Petron. Ito natin i-meet guys. Inibago guys, tagal-tagal pa naman na tenga. Namiss ko to boy. Ang mag-vlog boy. Ewan ko, nandito na yung kasama natin. Wala pa boy. Saan na kaya yung kasama natin boy? Hintay lang tayo dito saglit guys, tapos rekta na tayo tambike. Ay parang malambot yung gulong ko sa harap guys Ay, malambot nga, parang malambot nga. Ay gagi, ang lambot nga. Pangin ako, ang lambot. May ano kaya yun? May automatic? Shell na lang tayo. Shell doon na sa bulusan, lagpas na barera. Tara. So yun guys, dito na yung kasama natin. Yan, tara, let's go. Tara bro. Yan, nandito na yung kasama natin guys. Sheesh. Kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Paulit-ulit. Yan guys, may nagtanong sa atin sa comment section. Yan, kay Sir Humphrey ba yun? Ano ba natin na-achieve tong dream big bike natin? Yan, paano nga ba guys? So guys, hindi sa paano hindi pa naman natin na-achieve yung dream bike talaga natin, pero at least naka big bike tayo. So ito guys, this is ZX6R 2008 model, pero 2012 acquired na siya guys. Yan, bali ang first big bike talaga natin guys is, kung matagal na kayo sa channel ko, is CBR 500R guys. Yan ang unang bike natin. Then paano ko ba siya na-achieve? Yan, so kwentuhan tayo. So dati kasi yan, around pandemic, syempre walang magawa, node ako ng node guys ng mga motovlog puro motovlog yung pinapanood natin. Then naisip-isip ko na hindi ko subukan bumili ng ng big bike. Yun lang muna sa una guys. Yung vlog wala pa, hindi pa sumasagi sa isip ko kung anong pakiramdam ba naman ng nagmumotor ulit, kasi matagal na akong di nagmotor So
after nyan guys, yan, bali nag-grind ako syempre, trabaho, and kahit pa paano may mga business tayo guys. Then yan, sinuportahan tayo ng aking wife guys. Yan, sinuportahan tayo, halos siguro 50%, 80% ng savings namin napupunta sa ipon para lang sa bike ko guys. Diba? Kalahin nyo yun. Then yan, nang nakaipon kami ng sapat na pera pambili ng big bike, yan, binili ko na guys yung CBR 500R guys. Ganun ko nakuha guys. Yan, nagsikap din ako syempre. Nagsipag-sipag din boy. Grabe boy. Hindi lang basta-basta ano lang guys. Tagal din, siguro almost 1 year ako nag-ipon para mabili ko yung first big bike ko. Yan, dahil din sa tulong at suporta rin ng wife ko yan, halos pinupursige niya rin ako mag-work. Yan, ipunin para dito nga sa big bike ko. Although hindi ko pa na-achieve yung dream big bike ko, di na masama to. ZX6R, diba? Sheesh. So yan, then after nung CBR 500R ko, then ito na, kasama-sama ko na sa ride ng Odo Bros. Kasama ko na sa ride yung Odo Bros. Then yan, tumalon tayo sa inline 4 na 600cc kagad guys. Bali, syempre binenta natin. Hindi naman natin kaya pang magtambak ng motor. Kaya ayan guys, ito ang si Toothless guys, ating ZX6R na nabili natin. Pangalawang big bike na natin to eh. Yan, paakin muna tayo. Yan, paakin muna tayo guys. Pangin muna ako, di ko mahataw eh. So yun guys, mamaya kwentuhan tayo ulit tungkol sa ating big bike. Paano ba gumamit ito? Ito, isiksik mo lang ito. Tapos? Ito na 30 lang yan, di ba? Oh, 30. Ito gitna, no? 20 pa. Ikaw nga boy, hindi ko alam boy. Tanga-tanga eh. Urong ko na lang. Tanga-tanga sa pagmumotor guys. Yan, puro pagmumotor lang ang alam. 30 lang. Ayan, balik kasama natin si Boss Ray na Z400. Mainit yung spa. Di pa nga ako pumipreno eh. Buti may kasama ako ngayon. Ayan, sakto. Sakto, okay na yan. Ayan. Pasok natin to. Aray ko. So yan guys, ayos na. Let's go na tayo dun sa pupuntahan natin. Pangin lang tayo dito guys eh. Let's go na ulit. So mabalik tayo sa kwentuhan natin. Yan, may nakuha ko tong ZX6R. ZX6R, yan. Ito na yung ating bike ngayon na si Toothless. Bali, sinap natin yung CBR 500 natin guys. Diba? Ito inline 4. And yan, wala pa naman tayong na-achieve na dream big bike natin. Kaya as of far, ito pa lang boy, ang nakuha natin, ZX6R. Pero ang dream big bike ko, isa na dyan na Fireblade 1000 RRR. Yan, ng Honda guys. Yan, dream big bike natin yan. Sheesh. Then yung 10R, pero yung hindi yung new model eh, yung mga around 2017 model yan. Yung mga trip natin na sports bike. Di pa rin tayo titigil habang habang di pa napupunit yung katawan natin. Yun, gumaan. Almost 3 weeks ata tayo hindi nakapagmotor guys. Then ito na ulit. Testing natin kung naka-recover na yung hamstring natin guys. Na hamstring pala ako guys, kaya hindi ako makapag-vlog, makapag-upload. Hindi ako makapag-motor. In short. Buti na lang kaya medyo gumaling-galing naman na yung hamstring natin. Na-stretch eh.
Yun yung hirap, di tayo nag-stretching bago magmotor. Sakit guys, halos di ako nakatayo ng 1 week ata. Then recovery natin is 2 weeks. Kaya ayan, mga tayo, di tayo makapag-vlog. Ayan yan guys, sa mga gustong ma-meet ang Auto Bros guys, yan. May meet and greet tayo sa 28 sa October. Yan, lalagay ko na lang dito yung poster guys. Sama na lang kayo. Ay, kita-kits tayo dyan. May mga pag-giveaway dyan guys. I think helmet, balaklava, mga pang motor, meron dyan. Check nyo guys. And lalagay ko naman dito. And like nyo na rin yung page ng Auto Bros para updated kayo sa mga event, sa mga tam bikes yan. Welcome naman guys lower CC and big bikes. Open na open yan guys. Woo! Let's go! Touchdown Dagupan! Namiss ko to. Diretso na tayo. Traffic dyan oh, traffic dyan. Diretso na tayo. Touchdown Dagupan. Let's go. Sanay kasama natin boy. Woo! Anytime Fitness. Uy, may Anytime Fitness na pala dito. Shoutout sir. Punta mong gym dyan. Sa Manila, ang daming ganyan Boss Coffee na, here we go. Sheesh! Sa wakas, touchdown, Boss Coffee. Basta bro. Basta. So guys yan, touchdown tayo. Saan ka? Tagal mo. May speaker. Mamaya. Na-traffic ka no? Ito. Ang pangalan mo? Juros po. Taga saan ka? Rizal po. Rizal, Dagupan lang. Ay, tawag lang. Sa Facebook Hindi ako yun. Tayo lang. Madaya sila nung last Hey sir. Ay, sticker. Saan kayo boss? Malapit lang pala. Thank you, boss. Ito pa. Kuya. Yan, thank you. Shoutout. So yun guys, tambay muna tayo dito. Patayin ko na muna yung camera. Maya na lang ulit. Isa lang ang coffee mo ka na ice. Yung large na. Wala. Pangalan na lang. Team. 13. Oo. Likod niyo po inside or outside? Outside. Tamang tambay tayo ngayon dito sa Dagupan guys. Problema mo? Bakit? So guys, tambay muna kami dito. Grabe, haba ng pila. Tagal ng pila. Matrasan mo yan, dire-diretso yan. Magkano din yan pag natumbalan. Naulit-ulit yan, tambay natin. Ganun lang ulit yung kwentuhan. Ganito na naman. Ano ba tayo tumatambay to? Ganito kasi kwentuhan natin. GX6. Kunwari, ganito. Tatambay tayo. Darating yung 16 hour. Ganda ng 10 hour mo. Kunwari, dumating yan. Ganda ng 10 hour mo. Tapos darating yun. Darating ulit to. Say 400. Ang gaan yan. Oo.
Pagkatapos ng ano, Magkano yung labas mo dyan? magkano yung labas ng ganyan? ganito Magkano lang. presyo niyan ngayon? Tapos, gano'n na naman Ganun ulit. na naman. Kunwari, sa susunod na tambay ulit. Mauna ka na naman. Pupuntahan ko na naman to. Sabi, Pogi talaga to. anong sisi to, pre? Kahit na alam mo, itatanong mo ulit. Kahit na alam mo, itatanong mo ulit. Ganun, ganun na naman yung tanong nila doon. Ilang top seed mo? Ano lang, 160, 140, 150. Tapos sa susunod na tambay. Ganun ulit. Hindi, mali naman. Oo. Kunwari, tatlo kami. Oo. Tinanong ko na ng sumunod. Sa susunod, ikaw naman magtatanong. Anong top speed mo na? Ano yung top speed mo? O, siyempre narinig ko na, 140, 150. Malay mo mag-iba. Sa GC naman tayo mag-usap ko. Kaksaya lang tayong gasolina. Kunwari, ganyan o. Tanongin mo kung anong pinag-uusapan nila. Ano na, ano? Tanong mo anong pinag-uusapan niyo, pre? Quad lock na naman. Quad lock na naman. Next tambay. Next time. Yan ulit. Quad lock ulit pag-uusapan. Hindi, top speed muna. Top speed muna, tapos ganyan ulit. Tapos itatanong kung soft compound ba yung gulong. Diyan ang kamuti ko. Tagal na nang napuntahan nun ah. Ganun. Doon sa may rotonda yun eh. Ay, wini-wili. Ganun naman kasi talaga eh. Pag tumatambay ka, mauulit-ulit lang. Iba lang yung taong Iba lang, nagtatanong. tapos yan, iwiwili niya. Bibili niya yan. Taga saan yan? Taga, ewan ko. Tinan mo, pupunta dito. Walang helmet. Tinan mo. Pupunta dito, walang helmet. Check mo. Di ba? Ano mo, ilang top speed? Ilang top speed, pre? Tanggal lang. Ambo lang. Baka mahuli. Pero walang, Helmet. wag gagayahin yan. Huwag natin gagayahin. Sabi mo, Huwag natin gagayahin. ay na, wala na naman tayong matinong vlog sa'yo. Vlog, yung dami natin pag-iikantuan. Yun ulit. Tinan mo, sasakyan ulit ni ano. Panginang sakay mo na yan. Hindi ko rin alam. Ulit lang. Ulit lang. Tapos tatanungin na naman Tatay, top speed. ilang top speed niyan? Wala na. Sabi niya kasi tambike daw tayo ng tambike dito, pre. Tapos yun lang din naman yung pinag-uusapan Sayang nung natin. wala nga. Shoutout, Carl. Tambay ka naman na. Sipin mo kahit na wala kaming motor, tumatambay kami. Commute lang kami papunta ni Nico dito. Hindi lang ako mag-YTX kanina eh. Oo. May bagong pinag-uusapan na naman. Tanong mo ulit, anong pinag-uusapan? Kailan mo nilabas to, pre? Tama, di ba? Tama na. Nagkakabulan nga kami, nakaganito na ako. Ano lang eh. Para tumabi yung mga tao. Hindi lang tao tumatabi sa ingay ng... Eh, tinawang vlog. So guys, mamaya muna. Kwentuhan muna kami dito. Walang kaya. Sheesh! Tambike muna kami guys. So yun guys, tapos na yung tambike natin dito. Uwian time, syempre. Hey! Recording ba tayo? So yun guys, bounce na kami. Dito kayo? Saan kayo tatan? Oo, sige. So yun guys, bounce tayo. Sarap ng tambay dito. Ang kukulit ng mga tropa talaga. So yun guys, alis na ako the bros. Pero paano sulit yung tambike natin. Sheesh. Pero yan, sana nag-enjoy kayo sa kakulitan ng mga tropa. Grabe. Lalo ko na dyan, Robert. Wala kaya. Kwento-kwentuhan lang kami naman tungkol sa big bike eh. Halos normal naman yan. Paulit-ulit na kaya kwentuhan eh.
So guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe ka na. Timor Vlog here nga pala. So guys, Timor Vlog, I'm out, let's go. Going downhill, on and off the track.